hagis. Yan. Hello guys, kumusta? What up mga katapyas? At andito na naman kami ni AS. Yan. Hello po. At pupunta kami manguha ng tula guys dito sa ilog. Dala na rin natin tong lambat ni Uncle. Yan. Bale, pinahiram niya sa amin guys. Order daw niya sa Shopee to. Itatry ni Tatang kung magandang gamitin. Kasi mura daw to guys. 1,000 plus lang ata. So mamaya ituturo ko kung paano gamitin to sa mga hindi pa marunong. At sana makatulong kung marunong pa ako. So tara. Okay mga katapyas, tuturuan ko kayo kung paano gamitin tong dala. So ito yung naging libangan ko guys. Bata pa lang ako, tinuruan ako ni Tang. Yan. Ang haba ng ng kalita, dala niya. So ang una, tutupin natin siya ng mga 3 beses guys kasi mahaba to. Yan, ganyan. Hawak, tapos divide natin itong natitira ito ng 3. So kuha tayo. Okay, kahit mas konti dito guys, sabit natin sa sigaw ganyan. Pagkuha, sabit lang natin ganyan. Tapos dito banda kukunin natin yung tingga. Tapos parang i-divided by 2 din natin yung natitira ganyan. So ilagay natin sa tuhod, sabit natin. Kunin natin yung gitna guys, tapos isasabit dito, kukunin ng isang kamay. Yan. Tapos balikan natin to, hawakan. Tapos yung paghagis guys, lang, para ka lang sumasayaw. Medyo sisingin lang ng konti ganyan. Hindi mo kailangang pumersa. Yan. Parang sumasayaw guys, oh. Parang ganyan. Yan. So pagka natin, kunwari may target tayo dito banda, laruin lang natin, hindi natin kailangang pahirapan yung sarili natin. Ganyan lang, oh. Swing lang ng konti, tapos bitaw. Yan. Tingnan mo, yes, tingnan mo. Ganyan dapat. So yung ganyang buka ng dala guys, marami lang mahulihan kung maraming isda sa inyo. Tapos kahit isang di pa yung isda, kayang hulihan yan. Ang lawak ng sakop. So maganda pala itong nabili na Uncle sa Shopee. Tapos yung pag guys, pag nasa tubig tayo, ganito lang yung pagkuha sa dala, daan-daan. Kasi minsan may mga butas o may mga sabit para hindi mapulit yung dala natin. Ganun, 2 beses. Pangatlo, yan, tansyahin natin ganyan. Kung sakaling walang laman tapos malinis, diretso gamit na naman. Tingnan nyo guys, dilisan natin konti. Sabit natin, okay. Divided by 3 tapos divided by 2 itong may iwan. Ganyan, kunin lang natin. Sabit, ganyan. Balikan yung nasa tuhod, swing konti, hagis. Yun. Ang luwag ng wow. Talagang mahuli yan guys. So ito, may mga tali to. Kung maagos, pwede natin gamitin yung tali, sabit natin sa natin, sa wrist natin. Kung hindi naman, kung hindi maagos, pwedeng wala. Pwede nang ganito guys. So ganyan. Minsan winawag-wag pa to guys, kinaganyan no? Okay, sana makatulong yung tutorial natin guys. Bale, pwede natin itry sa tubig. Okay, minsan lang. Tapos mangunguha na tayo ng tilya. Yan. So diretso ko na. Kita nyo kung paano ko ginagawa. Okay, saglit lang. Dito lang sa bandang mababaw. Okay, dahil walang tayo dito guys, pwede itong paliparin. Medyo malayo. Halimbawa dito, pwede natin paliparin hanggang doon. Depende kung gaano kalakas yung gusto natin. So ito, testing. Yan. Medyo malayo na yan guys, pero pwede pa nating lakasan konti kung kulang pa yung layo niya. So ganito lang, dahan-dahan lang kasi pag inapakan mo to, pwedeng sumabit yung daliri ng paa, pwede siyang mapunit. Yan, ganito yung natin kanina, dahan-dahan. So dahil mababaw at malinaw yung tubig, talagang isipin natin
Sana nating walang huli. Okay. Yan. Pero may isa pa pala akong ituturo guys kung paano magtanggal ng bato. Ito na lang. Halimbawa may bato. Wala. Sige, turo lang na natin mga dumi. Balik kunin mo lang dito sa bandang ilalim yung tingga. Yan. Tapos babalik rin mo. Sabit mo dito sa braso. Then yung tuhod, kailangan nakatukod ganyan. Kunin mo ganyan dito yung bandang kaliwa. Tapos halimbawa may mga bato. Okay, lagyan natin ng bato. Yan, kunwari guys, merong mga bato. Gugulong lang yan pagka hinihila mo lang ganyan, no. Ang dapat natin gawin pag may mga ganyan, steady mo lang ganyan. Pwede mong dukutin o kaya ganito. Kunin mo dito. Okay, may huli pa lang isla kanina, maliit. Ganon. Yan, mahulog yan. Tapos pag mga dahon-dahon, pwede na ring iwagwag na lang ganyan guys. Yan. Okay, may isa pang bato. Dumi. Okay, hanggang matapos, ulit-ulitin lang yan guys. Ganun lang kabilis. Pero pag mga ganitong may sanga-sanga, dahan-dahan lang kasi nakakapunit to. Mga ganyan. Okay. At panghuli, ito na. Okay, ganun lang po kadali. So sana may natutunan po kayo sa tutorial ni Boy Tapias. Mga susunod na araw guys, gagamit tayo nito. Mangingisda tayo sa ilog. So hanggang doon lang po. Maraming salamat at ingat tayo. Bale, mamamana tayong tulya.